May apel daw po kabalen. Ngayon po para aliwan naman kaya tamong content. Atin tamong masugid viewers na bisita ngayon kabalen tayo. Iya po may sponsor kem video ngayon pakilala kay po kayo alang aliwan ng aliwai Cubs Angel. Kamusta po, Cubs? Kaya isa pang uwak. Pasalamat ko tumiras ko kayong lugar yung kaya Yung ka na akong pinsan, yung Juby, kapatada Isel Duya. Yung ka na akong pinsan naman, sila may, pinsan Depo Pinsan Depo. Ay, ini magluto kami, mag-vlog kami kayo nag-isapang wak, ini pangunakan ning expert ko pa magluto. So kami ang ini kayo nag-isapang wak magluto. So tara kabalen, so panyo kaya po at nung buriye po yung video ming ini. Kayo po kakalingon mag-like. Tapos share nyo na rin po yung kaya tamong video. O sige po tara, magluto ta na. Wah, ito yung view ko yun Ito yung ganyan na, Soy. Wah. Kaya masaya ako yung dahil. Naliate? Sino pang kulo? Punta balado. Ay kaanan. May nagpakibot mo na anak ko rin ganun. Ay, manis niya. Katundong baluga. Ako yan, galing mo? Makanyan mo po yung magluto kan luto mo rin. Loko kaya? Loko kayo, mayanin. Pag may nanabukokin. Kana!
lalang marinig din. Nakamo ka kin. Nakmo na po kaya. Punta tayo doon mamaya sa kubo. Malayo lang yun. Delikado. MSG. Masasagpangan ka kagamot. Ano sa kayo mama mo? Sino na ako yan? Ako sa may tatang ni mama. Word, padala ko tatang ni. Ako sa ni tatang. Ako sa ni tatang. Ako niya wari. Madali? Gaganin tinito kasi Tanakab. Yaman nila eh. Yaman yaman. Marinig ang vlog ba? Yan pa niya kay Kenny, gilid ba ang taso? kita mo timanit ka. Kanyang-kanyang Jaben. Kasing Jube. Sarami mo kanya-kanyanan mo. Ali, ano lapit ka sakit sa re? Kanyanan mo.
Subukan mo. Subukan mo. Paliyarin, sarap. Kaya tumpak-tumpak mo na lamang yan eh. Mapali. Okay. Pinakamadilim matala ay mas nagniningning kahaluman nakabalang ulap sa kondohan may liwanag ang liwanag na ito mula sa ating lahat may sinagang bawat puso ng mga yakap, naghihilo, ang lahat na sugat, ang nagsindi nitong ilaw, walang iba, kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling makakakulay ang Pasko. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Nino kaya doon ay ni? Ay, ako yan. Okay. May baril lang ang Benny. Barilapi.
Pamayo ka rin siping balikat. Ka rin siping balikat. Okay, tama na. Ha? Okay. Dakal-dakal salamat, Cabs. God bless. Salamat. Kalta-kalti. Cabs. Hello. Thank you.